na ko, kamay na kayo sulod eh. Iyan na sa gawang babandong, ha? Iyan na sa gawang babandong. Dada, mga piang mo karon da. Ngayon, istorya, wala mo makapasargay. Nalangit mo ng labi! Wa ko'y labo, itong nalangit ka dyan. Ang ako ingon nga, nay nag-ingon, gawa mo kapasar sa eskwelahan. Kahawit honor kami na eh. Honor kami. Baka pa lang basa! Wala, maunor kita ba? Oo. Honor kami Wala to. na mo kuha mo unor. Gagmay kailang hatag ang medal, anak gamay ako daw ang medal pa ya. Wala na. Mga badungon mo, ha? Pumunta! Badungon mo buwang pamiangan sa mga karumbuanga mo, na. Pamiangan sa mga buanga mo, mga badungon kayo mo. Ang buwang ka! Ang buwang ka! Ang buwang ka! Di ba ito na? Ang buwang ka!